Hello guys! Magpo-Photoshop tutorials na ulit tayo. Bantaye! Bantaye! Okay, so ang gagawin natin ngayon sa Photoshop ay ang logo. Paggawa ng sarili nyong logo. So, let's start. Okay, so mga kabantay, kapag natapos natin gawin yung logo, magiging ganito yung kanyang itsura. Okay, yung simple logo lamang. Yung medyo advanced na paggawa ng logo, gaya ng mga school logos, ituturo ko sa inyo sa susunod nating tutorials. Okay? So una, mga kabantaye, gagawa tayo ng new file. Okay? So para magawa yon, pupunta lang tayo sa file, click new, and then dapat pantay ang width at saka yung height niya. So lagay na natin 3x3 siya. Okay? 3 ang width at 3 ang height. Inches ang ating measurement. Okay? At saka yung resolution, mas maganda kapag malaki ang resolution para pwede natin gamitin sa malalaking mga prints. So 300 yung ating resolution, 300 pixels per inch. Okay? And then click OK. So ito, floating yung tab natin. Ina-drag muna natin sa taas para hindi siya mag-float. Okay, now, so una natin gagawin ay ang circle. So ang gagawin natin para ma-preserve natin yung background is gagawa tayo ng new layer. So i-click lang natin ito para sa new layer. Ayun, layer 1. Dito na tayo guguhit ng circle. So, ang next natin gagawin ay gagawa tayo ng bilog para sa logo natin, para sa body ng ating logo. So, may dalawang paraan dyan. Pwede natin gamitin yung marquee tool. Right-click nyo lang yung rectangular marquee tool at saka pipiliin natin ang elliptical marquee tool or yung nandito sa ibaba, yung shape. Okay? Right-click nyo lang yung line at saka yung ellipse tool naman yung gagamitin natin. Okay? Pero mas madaling gamitin yung elliptical marquee tool. So, ito yung gagamitin natin para gumawa ng circle. Okay? Now, pwedeng yung base natin is black muna. Okay? So, black muna. Pipiliin natin yung elliptical marquee tool. At saka, para proportion yung ating circle, dapat nakalock tayo sa shift key. So, click the shift key or hold the shift key. And then, hold the mouse and drag. Ayun. Yan. Ito na siya. So, kahit hindi siya nasa center ng ating box, pwede natin siyang i-move mamaya. Okay? And then, gaya ng sabi ko kanina, black yung ating base. Okay? So, dapat yung foreground natin is black. Kung hindi siya naka-black, just click D para lilipat siya sa default color which is black and white. Okay? Now, para maging black yung marquee natin, all we have to do is hold Alt, Delete. Okay, so ayan. Alt, Delete lang. Kung ano yung color ng foreground natin, yun na yung magiging color ng elliptical marquee natin. Okay? And then, para mawala na yung mga broken lines na ito, kailangan natin siyang i-deselect. So, para ma-deselect siya, just press Ctrl D. Okay. So, ayan na. Nawala na siya. And then, pwede natin siyang i-move sa center. All we have to do is use the Move tool here and then drag sa center. Pwede rin natin siyang i-resize. Halimbawa, sobrang laki or sobrang liit naman para sa ating logo. All we have to do is click Ctrl T para sa resize. Okay, so may mga corners na siya. Dito tayo sa corner magre-resize. Pero kailangan naka-lock tayo. Okay? Kasi kapag hindi natin pinindot yung shift or yung lock, magiging oblong yan. Okay? So, dapat kapag magre-resize tayo, naka-hold tayo sa shift para mag-lock and then drag. Okay, drag up for increasing the size and then down for decreasing the size. Okay, so halimbawa ito na, satisfied na tayo sa ganito. And then click check if you're satisfied and then move again para ma-center natin siya. Okay, ang next natin gagawin is mag-iisip tayo ng kanyang kulay. Okay, so halimbawa yung isa sa mga favorite colors ko is yung red. Okay, so, pwede natin gamitin yung nandito, yung paint bucket tool. I-right click nyo lang yung gradient tool. Piliin yung paint bucket tool. Tsaka, gamit yung color picker tool, pipiliin natin yung red. Okay? Click OK and then click. Yun, magiging pula na siya. Or, pwede rin, na dito tayo dadaan. All we have to do is double click this layer. Yun, double click and then pipiliin natin yung color overlay. Okay? And then from color overlay, pwede mo siyang palitan ng kulay na gusto mo. Pwede red, pwede blue. Okay, so ayan. So, halimbawa, red na siya.
Okay, red siya. Yun. So, red logo na tayo. Now, halimbawa, gusto nating lagyan siya ng border na black. Okay? So, same thing pa rin. Pwede nating double click yung layer 1. Lalagyan natin ng stroke. Okay? Yun. Magkaka-stroke na siya ng black. So, pwede mong baguhin gamit yung stroke. I-click mo na yung stroke. Pwede mong baguhin yung color ng yung border. So, halimbawa, mas gusto ko yung black. So, black na lang tayo. And then, pwede nating i-increase yung size. Yun. Pwede rin, by the way, yung default nito is nasa outside yung ating stroke. Pwede rin natin siyang ilipat sa inside. Ayun. So, parang hindi nyo na nakita yung difference, ano? Okay? Now, halimbawa, gusto nyo siyang may bulto yung inyong logo. Pupunta tayo sa Bevel and Emboss. Ayun. Click natin yung Bevel and Emboss. And then, inner bevel yung default dito. I-adjust na natin yung depth. Ayun. Nagkakabulto na siya. And then yung size. Yun. Parang nagiging tansan siya, no? Or kayo bahala paano nyo timplahin. And then, meron tayong ditong gloss contour. Okay, so hindi tayo limited sa ganito lang na contour. Meron dyan. Pwede ito. Yan, magbabago siya. Yan. Yun. Ito mas maganda. Okay? Mas maganda yung ito. Para sa akin. So, depende sa inyo mga kabantay kung alin yung gusto nyo. And then, hindi tayo limited sa inner bevel lang ha, mga kabantay. Pwede rin natin gamitin yung outer bevel. Yun. Emboss. Yun. Pillow emboss. Stroke emboss. Okay? So, mas gusto ko yung inner bevel kanina. Okay. So, ayan na. So, meron na tayong logo na parang may 3D effect siya. Okay? So, next natin gagawin is maglalagay tayo ng ating insignia or first letter ng iyong name. Okay? So, pwede yan. Click OK. And then, gamit yung text tool, ito, magta-type tayo dito sa gitna. Just click at the center. And then, remember, dahil pula yung color picker natin dito, pula din yung color ng ating text. Pwede rin natin siyang baguhin mamaya or pwede na rin ngayon. Okay? So, just click the color and turn it into black. Okay? Para makita natin yung letter. So, click OK. And then, halimbawa, dahil Pau yung aking nickname, P yung gagamitin ko. Okay. And then, if you're not satisfied with the size, pwede mong gamitin yung points dito. Yung set the font size. Or, pwede rin, just click check, and then Control T, gaya kanina, and then resize. Hold the shift, and then resize. Okay. And then move. Now, if you're not satisfied with your current font, all you have to do is, while the text tool is activated, just click on the letter. Yan. Control A. And then, pipili kayo ng sarili nyong font na gusto. Okay, so yung type ng font is yung English, ito, yung Old English text, empty. Okay, so, depende sa inyo kung ano yung mga gusto nyong font. Okay, kung may sarili kayong fonts, better. Okay, now, click the font that you like. Ito na siya. So, ito na siya. Yon, may sarili na akong logo. Personalized logo na. Okay, so halimbawa, gusto ko siyang lagyan ng border. Ganun pa rin. Kagaya ng ginawa natin sa layer 1. Just double click that layer. And then, click stroke. Dahil black ito, dapat white yung border niya. So, from there, you click the stroke option. And then, change the color into white. Okay. Pwede din ba siya nating lagyan ng bevel? Pwede. So, just click the bevel. And then, choose the bevel that you like. Okay? Yun. Halimbawa yung akin, pillow emboss. And then yung depth, i-adjust natin. Yung size. Ayun. Okay. So, ito yung mas preferred ko kunwari. Okay? So, halimbawa, stroke emboss. Okay. Balik na lang ako sa pillow. Mas preferred ko yun. Okay. So, ito na. So, ito na siya. Halimbawa, gusto nyong medyo may gradient yung inyong letter sa gitna. All you have to do is click on gradient overlay. Yan, gaya niyan. And then, choose the gradient that you like. Okay? Pwede yung medyo metallic, medyo golden. Pwede rin. Pero pag hindi kayo satisfied sa mga gradient na nakikita nyo, yung presets gradient, all you have to do is click on the additional settings here. Okay? Change the gradient into color harmonies, color harmonies 2, metals, neutral density, etc. So, halimbawa, dito ako sa simple lang. Okay? Pag click OK nyan, mag-iiba na yung presets mo. Okay? So, yun. Ganyan lang mag-change ng mga presets gradients natin. Okay?
Pero yung mas prefer ko yung black so kanina. So hindi ko babaguhin yung color ng aking letter. Okay, kakancel ko na lang siya. I-off ko yung gradient. Okay, now. So ito na. And then another advice, kapag magsisave kayo ng inyong logo, better naka PNG siya. Para kahit wala siyang background, pwede. So hindi siya nakalagay sa box. Okay? So all you have to do is turn off the background. Yun, mawawala yung background and then click file, save as, i-save niyo siya as PNG. Okay, save niyo siya as PNG. Lalagyan niyo siya ng sarili niyong title like P logo. Okay, so dapat basta logo isi-save natin as PNG. Okay, para wala siyang background. Then click save. Okay. So titest natin gamit yung Microsoft Word. So ito siya. Click insert. Hanapin natin yung logo na sinave ko. Okay, nasa ano yan eh. Nandito yan. Sa tempo. Okay, so ito siya. Ayun. Wala siyang background. Paano natin malalaman na wala siyang background? Try nating lagyan ng ng kulay or ng shape yung likod ng ating logo. Okay? So, insert. Ayun. Insert shapes. Kaya halimbawa rectangular. Ayun. And then ilalagay natin siya sa likod. Send to backward. Ayun. So, walang background yung logo natin kasi nga naka-PNG siya. Okay? So, ganito lang kadaling gumawa ng sarili nyong logo. Yung simple lang. Okay, so that's it mga kabantayen. Nakagawa na tayo ng ating simple personalized logo. Okay? So, sa susunod nating tutorials, tuturuan ko na kayo kung paano gumawa ng medyo advanced na logo. Yung kagaya sa mga school logos or yung mga department logos. Okay, so don't forget to subscribe on our channel para sa mga future tutorials pa natin sa Photoshop. Bantaye! Bantaye!